malapit na mag-Valentine's, pero maraming nagdurugo yung puso dito. No? Nagdurugo yung puso, pero nakangiti. Diba? Sino yung mga single dito? Mga walang jowa? Okay, dito lang. Parang dito lang sa Las Navas. Dito sa gilid! Ako yung gusto taas. Okay na mga kayo. Okay. Yun na po yun. Maraming salamat po. Paalam po. Biro lang. Hindi po kami bumiyahe ng 8 oras para mabitin lang. Kaya hanggang bukas po ng madaling araw tayo nakakantahan dito. Okay. Bago po alam nyo, bago po ako patuloy sa pagharana sa inyo. Of course, meron tayong mga gustong pasalamatan. Maraming salamat po. Ma'am Alma Per Castillo and family. Ang ating hermana Mayor Sandominio de las Navas 2026. Of course, maraming salamat po sa suporta ng ating mahal na Mayor, Honorable Mayor John Philbert Tan, and Vice Mayor Minda Tan, and of course, Councilor Geraldine Paweles. Maraming salamat sa Enigma Events and Production, and of course, shout out, special mention po sa 4th grandchild of Mayor Mary Ann Abalon of San Roque, Northern Samar. And kayo po na, kamusta kayo? Okay pa ba kayo? Okay naman? Alam nyo, kinakabahan ako kasi di ba medyo may bagyo daw, pero parang binaliwala natin yung bagyo ngayong gabi, no? Diba, klase? Pag ganito yung mga kakantahan ko, parang feeling ko kahit hanggang bukas ng tanghali tayo naman dito. Marami bang magagaling kumanta dito? Mamaya maghanap tayo ng mga kaduwa ka. And of course, bago ang lahat, palakpakan po natin ng napakagaling kong keyboardist kasama ko tayo, give it up for Mr. Bobby Velasco. Ayan. Okay. Sige, ano ba mga nakahandaan niya? Dahil parang mas maraming, ano pa unahin natin? Yung masaya muna o yung malungkot? Ha? Dahil parang mas maraming single at heartbroken dito, unahin muna natin sila, okay? Sino may mga jowa? May mga asawa? Ano ba yung jowa? Uyab? May mga uyab? May mga uyab? Oh. Mamaya na kayo. Yung mga single muna, yung mga heartbroken muna. Okay. The radio's fine, hears me falling for a while. I look back and recall those days I had with you. Sometimes I need a friend just to make it through. Another day spent